Hello, good morning. Good morning, ganito yung amin dyan. Good morning, kumusta kayo dyan? Babalayan, no? Oh, matakit ti ulo ko nagafukok nga. Mofut soya, basoyin, mofut sowin, awan so makanin. Sing kumagidang kamakan. Ni mabba. Okay, kumusta kayo kanyan? Murahi kira. Ha? Kumusta kanya? Gafukok kilamanin, mari ka makalawan. On. Kung sa ko tolay tera no kunyuwin, gabukok tera laman Diyos ko, letera so kuha kanyang preso. Nung mangyari kini tera Be, kung nasiga po makalawan rin tolay matikit piti ulok Awanin, i-reachis mo sa win, memang da sa win. Social distance ko na, o magchismis da sa magkakariyaw da sa karubangin, no? Mahakul daw sa kabulundan, no? Kung nasa daw matorong itin, dito mahirig matong it. O, mahirig mabingo. Mahirig ma-41. Kung nahem. Nakulamanin, bewanin. Kanyang kailangan ko balay nun. O, nanyan sa cellphone nun. O, di chat kilamanin. Entre online kasi matotong itin. O, kung nasifenin. Nakoya ka ng terangin na kunyan piazinan niya barangkenat, anda marunggay, anda tarong, anda ano na yun, ganagan, kunan niya muldot mo niya garden mo, nawang ka po garden mo, no, kung nasiga ka po makid daw kanya kabalay mo, ha, social distancing kunda, o kung na mari makalawan, o malang so kapitan jebet sa pakulan, sorry, chismo sa irangin memang, sorry, si Mukdan, mawag da soya, kuha nga megaphone, megaphone, ito megaphone, marida sa maka, ay, Diyos ko, kung si ko lamanin bikaw nyanan teran no kunyuwin, makalelehot tala sa kanya lehot yung balinan sirat na diba jebit ribabakat raya mari da mapettug karuan umang sumahay halangin mga lakso kang makan kanisibang ganay wangag malak daw sa kang kuangin kan biyala anda ano na yan? Ala. Ala. Dito, basta ala ko na. Sa kansibang mga lagsong wangag. Di, kang karayan, kunda ni Ilocano, karayan. Mga, may dasag tukmam. Nga, tukmam, magandang kakabsatin ako. Yan. Siyempre, awan din may gatang timakanin, no? Kung si Kofen no kwandan, ay lumang doon sa mga halakan na si Bangin, niya laki din na po. Nagrigat tibiyag na kasto nga nagapukok tilatan na apo. Sapay ko matamapas da ito yan nga crisis giti virus nga gitang nagagapgapan nagkamindayta nga virus nga makapasakit ulo. Nagrigat lang ako tibiyagan. Gusto ipay tamang mangyari apo. Nga laki. Den na po apo. Alaga rod, kahit madamdama ulit. Video tayo ulit, madamdama manin na. Nagiti kakabsat ko yung Itawis, Ilocano, kung kunana, Pasensya kayo marigatan na kang Ilocano. Kasi Itawis na. Medyo marihatan na may Ilocano na uwang kergo, naririhat may Ilocano na uwang kergo man lang dito mahula pa. Fan. Sige, bye. Ingat kay kanyang pagkabalay no. Makidaw kay kang makan kay kabalay no. Yang ganyang ganaganda, yang marunggay da makidaw kayo kasi healthy living nga kunda Sige, bye.